Ayan, mega shoutout sa'yo, Ili Ganda. Ayan, ikaw pala 'to, May. Ayan, thank you sa ano, sa pa-BG mo, May, maraming salamat. Sige, sige, good night, May. Good night, good night. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Maylin Felipe. Nahuman ra jud ang harang. Congrats, May, nahuman mo ang harang. Thank you bitaw sa ano, thank you pala sa paharang niyo diyan, guys, ha. Nag-ilis na ako, guys. Ang daming nag-ilis ngayon, eh. Walang magawa, guys. Oo. Kumusta ang LS mo, May? Hindi ako nakadalaw, May. Pasensya ka na, May, ha. Bumabawi ako ng tulog, May, eh. Di ka ba busy ngayon, May?
okay lang sir. Uy, ayon dili pa ako tapos pero gihinay-hinay ni lolo ug kuha tamsak. Naka-LS sa tamsak harang. Ayan, maraming salamat sa paharang Busmalo, Ayan guys, nag-LS pala ako, yung purpose ko talaga sa pag-LS ngayon is, i-try ko kung kahit nandiyan kayo may harang na papasok. Paano May kung mayroong harang na papasok mag-ano ako, magtawag dun, mag-insert ako ng ads. Tingnan natin kung mayroong papasok na ads. 24 thumbs up bago ko nag-end, 10 na lang. Kasi yung counted ni counted ni Lolo May is ano lang, halimbawa yung thumbs up na nagstay lang ng nagstay lang ng 5 minutes pataas, yun lang ang niya, ititira ni Lolo. Music live lang man ko na kay na ako amo Lucky Dre. Nagtago lang di ka May. Nagtago lang di ka. Sige. Busmalo. Nasa loob ka na ba, Busmalo, or nasa labas ka pa? Kumusta naman dyan sa labas? Wala bang lamok? O sir, kay Human Tamsak, layas man dayon sila. Pag ganun pag ano mo, i-review mo yung LS mo is yung matitira yun lang yung nag-stay. Katulad lang yun ng love, merong mag-stay, meron ding aalis. Ayan, harang, may love shoutout, Ate Ses, Busmalo, maraming salamat sa paharang ninyo guys. Napakalaking tulong niyang pag ano nyo ng harang. Thank you very much. Ayan, maraming salamat sa paharang, Ate Ses. Ate Ses, di ka ba busy, Ate Ses? May try ako, Ate Ses, kung kahit nasa loob na kayo, Ate Ses, may harang pa rin kayo kahit di kayo lalabas. I-try ko, Ate Ses, Ate Ses, i-try ko ngayon, Ate Ses, kung mayroong harang na papasok dyan sa inyo. Thank you. Tamsakis Idol Engineer Dong, thank you sa mga patamsak niyo, Ate Ses, Thank you very much. Diyan ka lang, Ate Ses, kung merong kahit na hindi ka lalabas, merong ads na insert diyan. Pero hindi pa ako naka 20 minutes, sabi nila 20 minutes daw mag-insert ads, pero diyan lang, Ate Ses, kung merong ads na papasok, nag-insert ads na ako. Ad inserted. Ano ko lang kung merong papasok na ads kahit hindi kayo lalabas para madagdagan naman yung ano natin kahit papano. Pambili ng Noche Buena. Anyways, highways. Kumusta yung adlaw, Ate Ses? Kumusta yung mga araw ninyo dyan, guys? Kumusta yung Sunday ninyo? Ako hindi ako nakasimba eh. Bumabawi ako ng tulog.
Sunday without sun host, ganun. Oh, maulan ba dyan, Ate Ses? Ano yung ulan na snow? Ay, nako. Talagang, no, siguro balot na balot ka ngayon, Ate Ses, no? Oh, balot na balot sa Ate Ses dahil napakalamig ng panahon nila ngayon doon sa Vienna, Austria. From Philippines to Vienna, Austria with love. Ate Ses, maghanap ka na kasi ng jowa para merong yayakap sa'yo tuwing gabi. Sa tuwing umuulan dyan, Ate Ses, sa tuwing magsusnow dyan. Oh, iba kasi yung init ng jacket at saka init ng katawan, Ate Ses, di ba? Kiluka, oy. Istoryahe! Ayan. Parang hindi pa yata lumalabas yung ads, Scam yata to, scam. Saan na ba si Doktora Musisi? Doktora Kisito pala. Yung doktora natin, saan? Makulimlim lagi. Nagtago si San, takot sa agtang, my God. O natatakot si San sa refleksyon ng mga agtang natin, Ate Ses, my goodness. Ayan na, mega love shoutout kay Moana Iguana Vlogs. Ayan, maraming salamat sa pagsuporta, best. Thank you very much. Kumusta ang Sunday na to sa Singapore, best? Naglaag ba? Nagnabay ka date? Moana Koitex virtual hugs from Busmalu. Hanggang ngayon, di ko pa nalaman kung saan galing yung words na Koitex na yan eh. Paki-explain guys. Istoryahe! Paki-explain kung saan galing yung words na Koitex na yan.
Ayan na, mega love shoutout kay Boss Malo o Marilo pa sa. Ayan na, mega love shoutout sa iyo, Port KR, Tamsak Dancer Marco. Yan, maraming salamat sa pagbisita mo sa Port KR. Thank you very much sa pagsuporta sa akin. No? Maraming salamat sa pagbisita din sa Munting Kubo ni Marcoy TV. Ayan na, kumusta guys? Kumusta yung mga Sunday kumusta yung Sunday ninyo ngayon? Kumusta yung araw pala? My God, loading. Nasa harang lang. Analo Racho, thank you. Thank you, Ma'am Analo. Nag-duty ako now, walang off, kailangan kumembot ha. Ayan, patamsak po, nagbaba po ng si Busmalo, ng premiere mo ba to Busmalo? Binaba mo? Ayan, harang, maraming salamat sa paharang mo dyan, May ha. Ayan guys, yun dito. Yan, may love shoutout sa iyo, Doktora Analo Racho Kisito. Oo. Gianluca, oy. Ang napakaswerteng babae sa balat ng lupa. From Saudi Arabia to Uganda. With love. Istoryahe. Gianluca, oy. Ayan na guys, tamsakan po natin guys yung premiere ni Marilo Fasayo Vlog, aka Boss Malo. Ayan, binaba po niya po yung premiere na guys, tamsakan po natin. Boss Malo, kailan yung nakaschedule yan? Ngayon ba yan or bukas? Ayan na, Sir Port KR, maraming salamat sir ha. Saba, oy, istoryahe. Oh my goodness. Nagpang-abot ang ang haba ng hair mo. Nagpang-abot yung kanyang mga manliligaw kagabi sa LS ni Ate Ses. My God. Bukas daw yung premiere ni Busmalo, yung binaba ni Busmalo. Main channel niya is Marilo Farsalio Vlogs. Supportahan po natin guys, i-thumbs up po natin tapos reminders na lang po natin para pag oras na ng premiere ay ma-notify po tayo sa premiere ni Busmalo. Ayan po, thank you po guys. Ayan, share muna ako. Ayan, sige Ma'am Manal, maraming salamat sa pag-share. Thank you very much. Si Madam Secretary, doktora na, secretary pa, my goodness. At bukas 10:15 AM, Pinas time ba to? Pinas time? 10:15 AM, Pinas time yata to. Sige. Ayan, Boss Malo, na ako, reminder on, TikTok compilation. Patay ka dyan sa TikTok compilation. Ayan. Patay ka dyan. Huwag na ng ganyang mga content, Boss Malo.
Tawag doon, hangga't maaari, iwasan mo yung mga merong mga ano na music. Kahaba, Manoy. Ano yung mahaba, May? Anuhin mo yung mahaba, May. Lagyan mo ng apelyido. Kasi maraming bagay ang pwedeng mahaba. Pwede ding ano. Ayusin mo kasi, May. Lagyan mo ng apelyido, May ba? Kasi yung mahaba, iba yung naisip ko mahaba. Mahaba na ano, mahaba na itak. Oo. Nalinis ko na yan, Go. Sure ka, ha? Sure ka? Wala lagi harang host. Ewan ko Ate Ses, baka merong ano na dami ng ano Ate Ses. Dami ng nakakuan para saglit Paabutin ko muna ng ano Ate Ses 28 mga 30 ano mag-insert ads na naman ako Ate Ses. Kasi sabi every 20 minutes, meron din sabi every 5 minutes. Ewan ko kung saan doon yung ano, totoo. Hello Ate Ses, mua sa Agtang, sabi ni tawag doon, sabi ni Ana Lorazzo, doktora. Ayan, may love shoutout sa 7 million viewers na nandyan guys. Maraming salamat sa BGBG dyan at sa mga gumagalaw sa baba. Thank you very much. Maraming salamat sa pagmamahal kay Marcoy TV. Oo. Si Maymay andyan lang nagpa-BGBG. Shoutout sa mga ka-team ko, Team Tubol, Team Cactus Team, Team Agtangon, agtangan.com. Ano pa 'yon? Nandito. Thank you very much. Thank you guys. Hello, Doktora Ana Lorazzo Quisito. Ayun my goodness. Hello ka, oy. Bagay naman natin sis, no? Yung Ana Lorazzo Quisito. My God. Analo, may doktora pa. Doktora Ana Lorazzo Quisito. Hello ka, oy. My God. Sa DBC dyan guys sa gustong umakyat, akyat kayo guys. Samahan niyo ako dito sa taas. Sa mga sa DBC dyan, sa walang ginagawa o nakaupo lang, nakahiga, samahan niyo ako dito sa taas guys. Ayan, thank you po. Ayan guys, kumusta yung mga WH ninyo? Mayroon bang nadagdag o may na ano ba?
Maya akyat ako na magpo-promote. Sige, akyat ka, walang problema. Basta ikaw, kurog akong itlog. Sige, Boss Malo, akyat ka lang Creeping through in the dark, watching my back. We are going in slow motion. Creeping through in the dark, watching my back. Creeping through in the dark, watching my back. Creeping through, we are going in slow motion. Creeping through in the dark, watching my back. We are going in slow motion. We are Sige, mag-hi. Mag-hi ka sa mga sa mga viewers. Mag-hi. Say hi. Shout out. May shout out ka. Diyan si Ate Ces, si Ate Analu, Ate... Shot. Saka namamana ko sa bulitan. Enzo, pag-hi ni Ate Ces, si Ate Malu, Ate Mai, sige, mag-hi ka sa kanila. Ha? Shout out mo siya, shout out mo sila. Isa? Shout out Ate Ces, shout out Ate Analu,
Hi, Ate Ses. Hi, Ate Marilo. Ate Analupod. Ate Analupod. Ate Analu. Unsa pa? Si Ate Analu. Manalo? Analu. Analu? Hi, Ate Manino. Analu. Analo. Shout out ninyong tanan. Shoutout sa iyong tanan. Katawa si Ate Ses, oh. Wow! Sa man mong gisudan ganyan. Ano gisudan mo panihapon? Ha? Sa man mong gisudan panihapon? Adobong batong. Lami, Wow! O kinilaw tilapia. ikuha ninyo ang tilapia o kabilinin mo sa tilapia? Wala mo mananghid na ako nga magkuha ko sa tilapia. Wagod kay naday pangan nga wa man. Ayan, Miguel Love, shoutout sa iyo. Mami Koy, Inday Manubigay, dyan sa, sa Talibon, all the way from Talibon. Ayan, Mami Koy, yan ang anak ko, Mami Koy, nandyan kasama ko sa taas, andito sa taas. Anak na ko, Mami Koy Inday, anak na ko. I-shoutout si Mami Inday. Tingnan shoot, Mami Inday. Hi, Mami Inday. Hi, Mami Inday. Mami Inday. Ay. Shoutout. Shoutout, Mami Inday. Shoutout Mama Inday. Wow! Wow. Yes, Mami. Kailangan ng kuwan, tilapia basta fresh na talungon na siya limpyo. Hi Ate Bet. Hi Ate Bet. Hello. Hi, Ate Beth. Nasi Hi, Ate Bet. Ate Bet. I miss you. I miss you. Wow. Uy, thank you very much sa pakulay, Mami Koy, ha. Thank you. Thank you sa super sticker. Oh my God. Thank you, sir. Thank you, Mami Inday. Thank you, Mami Inday. Thank you, Ate Inday. Mami. Mami Inday. Oh, nasi Mami Inday sa Talibon, sot. Ha? Nasi ano? Sunbar, Mami Inday. Lagda sa Sunbar. Mama Inday. Mami Inday. Mami Inday. Sala, agsa. Pero wag istorya. Ayo kay ibalon. Tingog. Nalaan ko sa Sunbar. Lagda sa Sunbar. Oh, sunbar ko no. Mami ko. Sunbar. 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 Sunbar si Talib. Ay ako, Miguel Love, Sunbar shoutout. sa Talibon. Dapat sa Talibon. Paglaro ya sa Talibon o dapit sa Talibon. Talibon, good. Talibon di ay. Sama na, sige, balik-balik. Sorry, good. Okay, hello baby boy. Hello baby boy. Si Ate Bet, gimingaw sa Ate Bet nimo. Hi, Ate Bet. Miss you. Si Ate Bet, I miss you too, baby. Salamat sa nitawa ka ni Papa. Unsa, gusto niyo?
Ayaw lagi balik-balik. Dili ko apo kay di ko kamao mulangoy. Dili daw mulaag si Mami Inday kay di daw kasi kabalo mulangoy chut. Ay una sa pareha mo ni Papa di kay ba mulangoy. Kay Bao, Ay, napariha mo. kay Bao, God, Pariha mo. pareha mo ni Papa. Pero kay Bao ko ugnay, kuan bitaw. Kanang kuan salbabida. Kay Bao, Ba, anak. kay Bao ko mo swimming ugnay salbabida. Mauro na. Mauro. Ayan, Ate Ses, thank you very much sa blessing, Ate Ses. Mami Inday, Ate Ses, thank you sa blessings na inyong gipalupad karon. Thank you. Bulabog na ko sa akong anak, guys. Di ko na ko kabalo mo lang, oy. Istoryahe. Kay Bao ko mulangoy basta na salbabida. Ayun ang ipaduli mong kuhan kay madungog ra chot ka kusugra kayo. Tora man ko sige. Maminday pohon maminday ma-okay na masuri mi da sa inyo ha magkuyog mi dalon ako yung bugoy. Wala ako da sa inyo ha. Ganahan ko ma-meet na ko si Daddy Koy kay ingon sila og mag-meet daw mi perfect tandem daw ming duha ana sila Ma'am Angel. O si AJM perfect tandem daw ming duha daw. Samot daw madungaga ni ni kusinirang questionista. Laing langoy man imong balan good host. Wow. Pag sure Ate Ses. Sana Ate Ses sana Ate Ses nga makauli ka. Mula agad ba si Ate Ses sa Bohol chot? Tapat kani Ate Ses tulog ha ato mo tulog sa ano ha da sa ba sa taas ba? Tapat kani Ate Ses ha. Yo tapat ni Ate Ses. Wow. Sana Ate Ses makalaag ka ari. Wala agad si Ate Ses pero marino man. Sakta ni Ate Ses, may tungo mo Ate Ses. Pawag iaali mo si Asik. Unsa tarong nga istorya. Ano man na? Ano? Ano na siya? Sige, Bebe Enzo, sa abay taghigda ha. Ubanan mo sa Ate Ses. Tulog jot. Hi Ate Ses, daily life sa ingon si Bebe Beth Garcia. Yahoo! Oy, Lola Beth nahapon na ba kasi sige kag whitey yung sige pa nahapon diha. Ano mo na siya nagnaulaw? Mega shout out sa lahat. Ngano mo na naulaw? Yahoo! Ngano mo na Huwag mo. ha? Ano man anak di ko magdugay ha kay ang tiguang mupiyong na jud ang matay. Good night everyone og kamo sa diha baby boy. Sige Mami Koy kay musayo para pag mataon niya kay mag-LS ka niya kadlawon. Send lang sa GC Mami Koy ha para makabasig makamata ko makabisita ko sa imong LS niya. Nauwaw. Send lang sa GC Mami Koy para mabisita tikaon niya. Ayan harang ulit Boss Malo pasensya ka na nagbisaya kami ha kasi dito yung anak ko eh. Maraming salamat sa paharang mo Boss Malo ha. Thank you very much. Nag-play na ako Antot Plants vs Zombies. Nag-play ka kaniha? Nag-play ka wala? Plants vs Zombies, nag-play ka? Enzo? Ano mo na? Nag-play ka ganiha? Plants vs Zombies?
Wa. Oh, nag-abot sa laptop, magkotagbo kag duwa Roblox ni. Ayan, hello, magandang araw Sir Marco TV, shoutout. Kumusta Tamsakdan? Maraming salamat sa pagbisita Sir Roland. Madami kuan Roblox na. Sir, ano ko pala sir na nasa screen nakikita niyo diyan anak ko. Yung misis ko, mahiyain si Rolando. Ayaw mapakita kasi hindi nakapag-lipstick eh. Si Rolando, ayaw mapakita yung bibebet, apil yung takag nosebleed kay naa may special guest. Sleep na chot, sleep na ka di pa. Enso, mas-sleep na ka di pa. Ano man naluya man. Why luya chot? Enso, why luya? Ano man na? Ninang Ses, Life, kumusta? Sabi ni hello, Attorney Rolando Inanak. Sabi ni Ate Ses, Life, bag-o na guess, ate, kasayang, uy. Katong imong apo, Ate Ses. Imong apo. Sayang, wala si Reg. Sakto ba ko, Ate Ses? Reg, no? Reg. Chot, nay apo si Panchot, si Ate Ses. British accent chot. Si Reg. 10 years old. Kuya na nimo, kuya. Nasa channel chot. Duwa siya og unsa kanang duwa nga kuan kanang pixelated nga duwa unsa na? Kanang murag Minecraft, Roblox. Apo ni Ate Ses, Pa. Apo ni Ate Ses. Si Reg. Rolando Nasing, hello amigo, Miga, shout out. Amigo, Miga, shout out. Kumusta ang puso? Ang puso niya from Singapore to Middle East. Hello, ikaw na ba Sir Rolando na? Magkuha sa gold snack na ho pa. Sige chot. Pakita dia di ka mapakita uy. Kita ni mo kagwapa dia. Kita ni mo kagwapa ba? Kaya ba pungutan na si Ate Ses kanang di daw ako mapakita. Nagpaabot na siya kuan. Ay sis, uwaw pa man kuan eh. Uwaw pa man, baro magbago kang nadalaga, magwauwaw. Wow! Ay, may galang shoutout sa 8 million viewers. Tarong nga, ipakita ni mong naong sa nakilid, may ipakita. Ingana si Kano, bibidot, pakita na mami. Mami, maming kahay. Wow! Antok na si Inso. Mamistahay. Mama Nalo, bitaw, sige na, kita ra bitaw. Kita ra bitaw, pwede tibo kalibutan makakita. Pakita na dia, uy. Unsa man ni siya, uy, proud kita nimo, hindi mo pakita dia, may goodness. Pakita dia ba? Pugsa sa ako. Ganahan din siya pugson natin sis, oh. Nakabingog mo natin siya, ganahan siya pugson. Go na mamimay, no? Gi-cheer na kanila sa ubos, mabakita ka. Wow! I-off sa ang cam niya, pag lipstick dali-dali. I-off sa ang cam niya, pag lipstick dali-dali. Napakita, nagbalik. Nakita ko agtang sinaw pa sa samaw pa sa adlaw. Napakita mga agtang si Ate Ses, hi, Bibi Pugi at si Zawa ni Gof. Nga kung angga diri sa YT nahimo na kong engineer diri nya si Kuan pod governor po tawag sa kuha. Wow! Okay ko granggo diri sa YouTube. Pasilip nandiyan papakita tarong diha. Uy. Dagan. Hi men, daghan kay ning kuan nimo papakita daw no unsa man ni siya uy. Sige siya mapakita.
Ay, nagkaulaw kay kanang nasa ubos. Kung agtangan ka, mas agtangan ang nasa ubos. Ate Ses, agtangan. Si Rolando, agtangan. Biyahe. Oh, wag kang mahiya, mga agtangan, malalapa din ang noo ng nasa baba. Oh, mapakita ka na, uy. Okay, fine. Oh, kita na siya, oh. Screenshot, Ate Ses, screenshot. Joke. Go, min. Appear tag agtang. Oh, nga sa Ate Ses, oh, appear dog agtang. Cancel ako ng Ate Ses, kay mag-LS sa Ate Ses, magpalaban na siya og kuan. Magpalaban na siya og kalo. Oh, kalo nga imported na mga kalo. Ako, brief na kita kalo nako. Oh, hey, hello team Agtangers. Otro sana si Bebet, agtangan sana. Si Bebet, oh siya ba 'yun? Minecraft, oh. Minecraft. Pakita na diha, uy, hindi mapakita. Nung sa hindi man mapakita, uy, kanang yung kuan bukton. Okay ra na bukton ug apay sa likod, makita. Halo. Angan sa to. Oh, tanaw sa Ate Ses. Oh, reflection sa lights. Biyahe. Dong Marpay, may PM ako sa Messenger. Sige, no problems. PM well. Mamanalo. May PM, unlimited PM. Oh, ayan, napakita na akong asawa, oh. Sino kay agtang ba? Ni-reflect yung suga, oh. Reflect ang suga, Ate Ses. Ay, May. Shout out. May. Nara akong asawa, May, oh. Nara, May. Kita na ni mo, May. Shwe. Mylene Felipe, oh. May, nara akong asawa o anak, May, oh. Istoryahe. Unsa man na? Unsa man ang kaon ni Matsot? Unsa man na? Snack. Na? Mama Nalo, na gamit ko kayo ng laptop, Mama Nalo. Gamit ko sa LS. Mamaya siguro kung hindi pa siya tapos. Pwede. Pero ngayon hindi pwedeng Mama Nalo. Gamit ko yung laptop. Ay po sa asawa ni mo, Sir Marcoy, kumusta sila? Okay lang sila. Asawa ng Diyos, safe sila doon sa sa Bohol. O nasa Bohol sila ngayon, May. Inatay, good evening host. Good evening sa iyo, Inatay, idol. Makapanguros ba sa imong pangalan? Mama Nalo, mamaya Mama Nalo, gamit ko kasi yung laptop sa sa LS. Mamaya Mama Nalo, pwede. Walang problema 'yun. Panghatag bibinso, lami na ba? Unsa nang gikaon Kuan. Kanang Leche flan. Tiger Crackers. Leche flan flavor. ang ipon na patutbrasa na ni human. Mayo sir kay okay ra sila dito. Hi po ate at baby. Ate. Ate Lola Inday. Sa Siginkin. Siginkin dia. Nasa silong. Ayan guys, nagbaba ng bahay si Inatay guys. Hindi pa sikit ni Inatay. Kita mo natin guys, nabilabin po natin si Inatay. Na-starstruck si Clarice, na-starstruck si Clarice kay Bibi Inso. Oh. Oy, Miguel Love, shoutout sa iyo, Inday Clarice. Nahuman ang module, Inday Clarice. Sige, naguyab-uyab na ka, Inday Clarice, ha? Bata pa ba ni module sa tayo, Inday Clarice. Hi po, First Lady at Bibi Inso Minion. Bibi Inso Minion daw. Busy kaon oy. Sabi na, si kaon. May bugdiganan mo kaon, pugsog pa kaon. Istoryahe.
Di ba guys, no? Ano ba guys, di ba pag ano, dati sa ano, pag meron tayong sakit, wala tayong ganang kumain, tapos ano talaga yung papakainin tayo ng, bibilhan pa tayo ng masarap na pagkain. O pag okay naman yung katawan natin, pagkain tayo ng kain, sabihin man, ano, matakaw daw. Hindi, Clarice, model mo na, hindi, Clarice, ha? Bawal mag-crush-crush, hindi, Clarice. Huwag kang gumaya sa ate Bet mo. Kumusta, hindi, Clarice? Kumusta yung module natin? Yung mga ate may pansira, ano? Ay, sige. Sitting pretty lang ka ba? Mama Nalo, narinig mo ba yung sinabi ko, Mama Nalo, sa piniin mo? Pwede, Mama Nalo, pero gamit ko ngayon ng laptop eh. Laptop yung gamit ko sa pag-LS. Yung isang laptop naman na Good naka-play. night, everyone. Sleep na ka, Chot? Sleep na ka? Na-sleep na may papa. Sleep na ka? Okay, good night. Para sa before ka mo tulog. Tulog mo kami. Sige, bye-bye, Inso. Kadungog. Toothbrush ha. Putang, magingog. Toothbrush ha. Toothbrush ha. Wala? Before ka matulog ba, matoothbrush ka. Kaya nagkaon ka kuha. Nagkaon ka o tamis. Nay customer, wala. Nay customer, wala. Nay customer, plus wifi, wala. Wala ka ng uwan. Wala kayo ng gawan. Sige, good night, Inso. Bye-bye. Sleep na ha. Bye-bye. Ikaw na lang, tanggal Ito na sa lang. isihan sa gawas. Bye. Good night. Kanta sa Inso og paro-paro bukid. Di siya kabalo, abot kabalo ba nagparo-parong bukid? Tudloan ako. Tudloan ako og paro-parong bukid. Aha. Wala kayong yes, Reg is back. Wala kayong na bump na diyan. Ayan. Sabihin nyo guys kung meron kayong nakikita na harang kahit di kayo lumabas. Paano kaya yun? Ginawa ko naman yung sinabi nila ha. Ang buktot na ligid. Yan, May, maraming salamat sa pagtambay mo ha. Wala jud host. Paano kaya nila ginawa yung mag-insert ng nandito naman ako sa baka may time yun. Aha. If you want me, boy. Ayan na, Miguel Love, shoutout sa'yo, Brian Locaret, Mangbubukid. Ayan na, maraming salamat sa pagbisita, Brian. Thank you. Wala ka bang work ngayon, Brian? Sige, Boss Malo, akyat ka dito, Boss Malo. Akyat. Sa gusto mong umakyat dyan, akyat. Nasa work ka na, sige. Mabuti na kapag nakapag YT ka.
may harang yun kanina pagpasok ko. Hindi, yung ano, Mama Nalo, yung habang nandyan kayo, mayroong harang na ano, magpa-pop up. Nakuha ko na yung kung paano gawin pero hindi ko ano kung kailan dapat pindutin yung mag-insert ng ads. Akyat sa gusto ng umakyat sa mayroong ipa-promote dyan. Akyat kayo guys, akyat. Tell me what you want. I'm ready for you, for you. I'm ready for you. Oh na na, oh na na na. Oh na na, oh na na na. If you want me, boy. If you want me, boy, tell me what you want. I'm ready for you, for you. Ayan na, Boss JB. Mega love shoutout sa iyo, Boss JB. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan na, may jacket ka na po, Boss JB. Parang nag-ilis ka yata ngayon, Boss JB. Tapos na ba? Maraming salamat sa pagbisita, Boss JB. Ha. Thank you very much. Parang nakita ko nag-ilis ka kanina, Boss JB. Tapos na ba? I'm ready for you. Oh na na, oh na na na. Oh na na, oh na na na. If you want me, boy. Ayan guys, maglapag kayo ng bahay guys. Yan pala si Boss JB, yung ka-team ko sa Team Masadya. Ayan, shoutout Team Masadya, Team Cactus Team, Agtangan Team, Team Tubol. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan sa lahat ng mga ka-team ko na sumusuporta sa akin. Ayan. Thank you very much guys. Maraming salamat sa inyo. I love you all. Ayan guys, maglapag kayo ng mga bahay guys. Ayan, legit po yan si Boss JB. Nag-LS din po yan si Boss JB. Tumutulong din po yan sa mga WH. Namimigay din may parapol din yan ng WH. Ayan, may bisita po tayo magpo-promote ng kanyang meron siyang ipo-promote na tawag doon, movie. Ayan, pakyatin natin guys. Please welcome Marilo Falsayo Vlogs. Ayan, magsalita ka na. You're in the channel 11. Hoy, Boss Malo, magsalita ka na, hoy. Ay, ayan. Hello. Naririnig niyo na ba ako? Rinig kahit rinig yung tabog ng puso mo. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, host JB, mega love shoutout sa'yo. Hoy guys, Ayan, maglapag kayo ng ayaw bahay. Nangyari, nahulog. Nahulog, lug. Ayan, try nating Ayan guys, nagbaba ng bahay si Boss JB. Guys, unahan nyo guys. Legit po yan si Boss JB, nagbabalik po yan. Tumutulong din po yan si Boss JB sa mga WH, sa nangailangan ng WH, may parapol din po yan. Ayan guys, dikitan po natin si Boss JB, Team Masadya. Legit po yan guys. Ayan, maraming salamat sa pagbaba ng ngayong bahay Boss JB. Thank you.
Ayan yan, Mega Love, shoutout sa iyo, Ma'am Grace Apples. Maraming salamat sa pagbisita, Ma'am Grace Apples. Thank you, thank you. Welcome, welcome, Ma'am Grace Apples. Bahay natin to. Welcome, welcome ka po anytime. Yahoo! Kumusta yung araw natin, Ma'am Grace Apple? Maraming salamat sa patamsak mo dyan. And guys, nagbaba din po ng bahay si Ate Ses Daily Life. Sabi ni Ate Ses Daily Life, pagkatapos lang ng video guys, para dikit talaga. Sabi ni Ate Ses Daily Life. Ayan guys, magdikitan kayo dyan sa baba guys. Gawin lang po yung tamang pagdikit para hindi sayang yung effort natin. Ayan, thank you, thank you. Ayan, asawa ng may kapal, Ma'am Grace Apples, okay naman po, safe po tayo. Ayan, alive and kicking po, Ma'am Grace Apples. Kumain ka na po ba, Ma'am Grace Apples? Thank you sa pagbisita, Ma'am Grace Apples, ha. Thank you, Momo at Chup Chup. Ayan, hello Ma'am Grace Apples, sabi ni Ma'am Ana Lauracho. Iigot ang lubot, magbudos-budos. Iigot ang lubot, magbudos-budos. Iigot ang lubot, magbudos-budos. Iigot ang lubot, magbudos-budos. Iigot ang lubot. Yeah, walang anuman. Tapos nang kumain, ikaw ba dyan? Tapos na din po, Ma'am Grace Apples. Ayan, Vorgs ni Guitar, tamsak po. Ayan, maraming salamat sa pagbisita sa Vorgs ni Guitar. Mega Love, shoutout sa iyo dyan. Welcome po sa ating bahay, munting bahay. Welcome po kayo dito lahat, guys. Hi din sa iyo, Sister Analo, sabi ni Grace Apples. Ayan, magdikitan po kayo, guys. Ayan, sir, may ano ka na, sir, may jacket ka na, pwede ka na pong magbaba ng bahay dyan, guys. Thank you, thank you. Ayan, Vorgs ni Guitar, mega shoutout, sabi ni Bibi Beth. Hi Grace Apples, parang kilala kita, sabi ni Sis Daily Life. Ayan, sino ba yan, Ate Sis? Si Grace Apples. Parang nakikita ko si Grace Apples palagi sa list mo, Ate Sis. Beth, na-miss na kita, ayi. Ganyan talaga, Mama Nalo, pag merong nagagalit pag nagpupuyat. Ay, Bibi Beth, akyat ka dito, ba't di ka umakyat? Nagbaba na ako ng ilang beses ako nagbaba ng hagdan. Akyat ka dito, Bibi Beth, na practice. Sige na, akyat, practice. Ayan, Verse Guitar, may virtual hug si Bus Malo. Ayan, batibot batibot da guinea pig. Mega Love, shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa pagbisita mga team, ano ba yung team? Nakalimutan ko tuloy. Team nila, nila Bus Malo. Ayan, maraming salamat sa pagbisita dito sa bahay natin, Dito mo sinend.
Sige, sige, sorry. Sige, i-send ko sa Messenger, saglit. Iigot ang lobot, magbudog-budog. Iigot ang lobot, magbudog-budog. Iigot ang lobot, magbudog-budog. Iigot ang lobot, magbudog-budog. Ayan, Team Bertud pala, Team Rofo. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Maraming salamat sa sa pagbisita ni kay Marcoy TV. Welcome po kayo palagi dito, mga kapatid. Mindanao Mix Club. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Miss Libra Vlogs, tamsak, hashtag Batibot. Ayan, maraming salamat sa sa pag-invite kay Miss Libra dito, Batibot. Ginipig. Maraming salamat. Ayan guys, pwede po kayong magbaba ng mga bahay niyo diyan, guys. Unlimited po 'yan. Walang rules na hindi pwede magbaba ng bahay. Magbaba kayo ng bahay diyan, guys. Basta gawin lang po ng tamang pagdikit, guys, ha. Ayan, alam niyo na po yung tawag doon, pamamalakad. Oh. Ayan, may bisita po tayong umakyat, magpo-promote kanina pa to, nahulog eh. Oh, ayan, welcome Marilo Falsario Vlogs, aka Boss Malu. Ayan, mag-promote ka na. Uy. Uy. Ayan, mega love shoutout sa 10 million natin dyan. Hello, Team Bertud. Mega love shoutout sa inyo. Thank you. Ayan. Naririnig niyo ba ako, guys? Oh, narinig, pero parang medyo pero okay lang yan. May sira ulo na naman yung cellphone ko. Anyari sa mo dyan? Anyari sa tawag Okay doon? na ba? Okay na ba? Oh, yan, magsalita ka. Rinig ka. Ayan. Oh, anyari. Yung mga nandito po, ini-invite po. Meron po akong pa-birthday raffle giveaways. And then bukas po mag-LS ako, may pa-entry po ako. Sige, diretso na, diretso. Huwag patili. Naririnig Hello. niyo Oh, nagcha-choppy ka, Boss Malo. Choppy. Hello. ba ako? Ako ba yung choppy? Hello? Ayan na, Choppy ba ako, choppy? Premiere. Oh, may premiere bukas si Miss Libra Vlogs. Ayan paano papasok ng premiere ko bukas? Bakas lang po at babalikan ko after. Ayan guys, tamsakan po natin yung premiere ni Miss Libra Vlogs, guys. I-set reminder na lang po para ma-notify po tayo sa sa premiere po ni Miss Libra. Ayan, puntahan ko yung mo, Miss Libra, ha, yung premiere mo, set reminder. Season 11, new mood, my goodness, naglaro ka pala ng COD. Tumigil ako sa paglalaro ng COD, Miss Libra. Ayan, naka-set reminder ka na sa akin, Miss Libra. Sana hindi ako tulog. Ayan, nandito si Beth Garcia. Shout out all, and shout out din sa iyo, Ma'am Charles and Flor. Maraming salamat sa pagbisita.
Oh, sige, pakita ka, pakita. Oh, sige, pakita. Uy, magpakita. Uy. Ano ba tong dalawa? Hello, Nandito okay po na ba? Hello, hello? Yes, Batibot. Nandito si ano, Batibot. Nandito si Busman. Nandito sa taas. Andito sa taas, oh. Nalalaglag. Mag-promote ka na. Ulitin, ulit. Mag-promote. Ulit. Okay na ba? Naririnig na ba ako? Oh, yan, rinig na. Pati yung tibok ng puso mo, rinig eh. Ayan, mega love shoutout sa 9 million viewers natin dyan. Hello, Bebe Bet. Mega love shoutout sa dyan. Ayan. Thank you sa inyo, guys. Timber to Ayan, guys. Ayan na naman tayo. Kasi nakikita kita sa isang cellphone, nagsasalita. Malay ko ba kung nasasapawan ko yung sinasabi mo dyan? Di kita naririnig eh. Pati mo ako marinig. Sige, patuloy. Sige lang. Delay Ayan, yung nasa... sige. Yan ang tingnan mo sa StreamYard mo. Sige. Hindi, may premiere din ako bukas. Iba yung premiere ko bukas. And then mag-LS din po ako bukas para po sa aking pa-entry sa October 22. 1 p.m. po siya ang aking birthday raffle giveaway. Ang mga papanalunan po is mga GCash and WH. Sponsored by maraming. Ayan, sana po makapunta po kayo, guys. Sana po makapunta kayo. Meron pa akong 3 days na magpaparapol. 10 mananalo ng 50 GCash sa 100. And then, 4 sa 200. 2 sa 250, tapos isang 500 cash. And then, lots of WH po na 10 WH at saka 5 WH. Sana po makapunta kayong lahat, guys. Sorry Vlogs is in the house. Mega love lahat. Ayan, thank you, Busmalu. Oh, ayan guys, ano din, may pa-entry. Ano ba, 2 PM pa din ba yung yung schedule mo, Pinas time? Ganun pa rin ba yung schedule mo, Busmalu? Para sa pa-entry? Hello? Ano? Yung yung schedule mo na sa LS sa 2 PM Pinas time pa rin po yung pa-entry mo? Ganun pa rin ba yung Hello? Yung schedule mo ba? Pinatawar ako ng 3 days na yan. Ito na lang din ako ng 3 ko lang ang natitira ko. Kasi is October 22, 1 PM ang start ng aking ng aking program. Program talaga. Ayan guys, puntahan po natin si magpa-entry guys. O limpak-limpak na salapi yung mapapanalunan ninyo. Oh, pati si Boss Malo mapapanalunan nyo yan. Ayan, Miss Libra Vlogs, mega love shoutout sa iyo dyan. Bibi Bet, Charles Floor, mega love shoutout. Still in the harang, Madam Ana Luracho. Oh, sabi ni Batibo to, 24 hours party daw yan. O 24 hours party daw. Ayan, meron po tayong special guest doon, guys. Meron po tayong special guest. Si, Katniel. Wow, may pakatniel. May Pakatniel po ako ano pa yung mga October 22 po. Sa birthday mo, sa birthday giveaway mo. Sabi ni Patibot, kaya pala di kita mahanap at Malo, dito ka pala. Sana all my special guest. Nagpro-promote ako, Batibot.
Oh, kanina pa akyat dito, akyat tapos nahulog. Nahulog yung loob. Uy. Oh, yan, okay na ba? Okay na? Oh. Kanta ka naman ng ano. Mas malo, kanta ka. Pwede ka bang kumanta? Ano? Pakita po, uy, ma'am. Uy, magpakita ka daw, sabi nila. Nagre-request Ano, na sira magpakita yung ka daw. yung Sira yung... camera, hindi ko alam kung bakit ayaw ma-open. Yung, Sira yun yung isang cellphone mo, di ba? Yung tinanong mo sa akin, yan yun. Oh, hello. Ayan, nagbaba ng bahay si ano, nagbaba ng Or make bahay sure si you Boss are- JP. No other apps using your camera, mic, etc. Ayan na. Ayan, Mega mega love kay shoutout, Ate host JP. JB. Boss JB. Oh, si Boss JB, si Boss JB andyan. Anyari sa yung ano anyari sa yung signal dyan. Bumagsak ba, Bebe Beth? Oh, di sinalo. Ayan na, Nilipat Ma'am ako sa kabila. all the way from Singapore to Middle East. Ma'am Charles and Flor, kamusta naman yung Sunday na araw mo dyan? May ka-date ba? Or nag-ano ba? Namasyal ka ba ngayong Sunday? Ayan Bismalo, ano lang ako ngayon, 1 hour and 30 minutes. Ano lang ako kasi meron pa akong gagawin, meron pa akong i-edit. Kailangan kong tapusin. Bebe Bet, ano naman ano na naunang bumagsak? Oh. Bagsak na bagsak. Bagsak na bagsak daw, bagsak na bagsak. Ano to? Bebe Bet, ba't delayed? Ayan guys, ano lang 6 minutes na lang mag-end na ako guys. Maraming salamat sa pagbisita niyo guys. Thank you sa pagbisita niyo sa akin. Puso ha at batibot kaya wasak. Wasak ang puso daw. Oh, wasak, wasalak. Oh, 1 hour and 30 minutes na ako, Lulabet, may edit ako eh. May edit ako. Grabe tulog ko ngayon, buong araw, anong oras yata? 8? Nagising ako, mga 4? Kaya ka single, puro ka hugot, Bibibet. Batibot kaya ako single kasi choose ko to, masaya ako dito. Masaya ka ba? Parang hindi naman totoo yung masaya ka eh. Bebet, PM mo ako sa Messenger. Oo. Mag-PM ka kay Mama Nalo, Lulabet, habang nandiyan ka, online ka. Choice. Choice mo pala yun. Bibebet, rason. Wag ka na magrason, Bibebet. Uy, asan pala sino yung ka-love team ni Bibebet? Si Alfonso. Alfonso ba yun? Tama ba ako, Batibot? Si Alfonso yung niya? Ka-love team niya doon sa LS ni Boss Malo. Uy. Istoryahe! Oh. Ayan, Lucky Sweet Citrin. Maraming salamat sa inyong patamsak dyan. Oh. Ayan, may jacket ka na po. Welcome dito, Lucky Sweet Citrin sa tahanan ni Marcoy TV. Tahanan natin to. Kaya welcome kayo lahat dito, guys. Oh. Ayan, may jacket ka na, Lucky Sweet Citrin. Thank you. Wow!
Si Alfonso ka na, kaso pihikan si Bibibet. Oy, Bibibet, ba't ayaw mo kay Alfonso? Sis Daily Life, pa-send na, pa-end na eh. Anong pa-end? Oh, di makaakyat, Ate Ses. Ayan, pamangkin mo pala si Lucky Sweet Citrin. Ayan mega love shoutout sa pamangkin ni Ate Ses na si Lucky. Ayan, Lucky, maraming salamat sa maraming salamat sa pagsuporta sa akin. Ayan, thank you very much. Iigot ang lubot, magbudot-budot. Iigot ang lubot, magbudot-budot. Iigot ang lubot, magbudot-budot. Iigot ang lubot, magbudot-budot. Iigot ang lubot. At batibot, Diyos ko, grabe naman yung pihikan sabi ni Bebe Beth. Yan si Batibot, tumatawa na lang. Wala naman akong sinabing ayaw kayo lang ma-issue, Diyos ko. Huwag ka na magrason, Lola Beth. Dami nila, ikaw lang mag-isa. Talo ka pa rin. Ayan, Ma'am Charlene Floor. Ma'am Charlene Floor, akit ka rito, Ma'am Charlene Floor. May pag-usapan lang tayo saglit. Ma'am Charlene Floor, akit ka rito. 1 minute. Akit ka dito 1 minute. May pag-usapan tayo saglit. Undang na, oy. Ayan si Beth Garcia. Andito na naman si Ate Ses, pero device not connected. Sa ano to? Anong nangyari sa'yo, Bebe Beth? Ayan. Magpakita ka, Bebe Beth. Uy, tingog. Nahulog na sad. My God. Ayan na, may BB Charsen, Tamsak. Maraming salamat sa patamsak ngayong mga alagad, Ma'am Charsen. Pwede ko patamsak premier co-host. Sige, ibaba mo dyan, Ma'am Charsen, baba. Bugs Bunny, Tamsak host. Maraming salamat sa patamsak ninyo dyan, guys. Thank you. Ayan na, pakibaba ng yung premier para matamsakan natin yan na, Ma'am Charsen Floor, pababa. Iigot ang lubot, magbudot-budot. Iigot ang lubot, magbudot-budot. Iigot ang lubot, magbudot-budot.
budots, iigot ang lubot, magbudots-budots. Mindanao Mix Club. Iigot ang lubot, magbudots-budots, iigot ang lubot, magbudots-budots, iigot ang lubot, magbudots-budots, iigot ang lubot, magbudots-budots, iigot ang lubot. Ayan guys, binaba ko yung premiere ni Charles Floor at ni Marilo Falsario Vlogs premiere. Ayan guys, binaba ko guys, tamsakan po natin pakaset reminders po para ma-notify po tayo sa sa oras ng premiere nila guys. Ayan, so yun na lang po guys, maraming salamat. Ayan, suportahan po natin yung kapwa natin mga small YouTuber. Si Charles Floor, yan binaba ko guys si Charles Floor at saka si Marilo Falsario Vlogs. Ayan, tamsakan po natin guys at set as reminder. Thank you guys. Thank you. Iigot ang lubot, magbudots-budots, iigot ang lubot, magbudots-budots, iigot ang lubot, magbudots-budots, iigot ang lubot, magbudots-budots. Salamat Gob sa pagbaba ng premiere ko, virtual hug. Ayan, walang anuman po. You're welcome po, Busmalo.
Club. Ayan na, sino pa dyan yung, baka meron pa kayong premiere guys, sabihin nyo lang guys para maano natin. Ma-promote natin yung mga premiere nyo, mga tamsakan at sa maset reminder. Ayan, My BB Charsen. Thank you sa ano sa paharang mo at saka sa patamsak na inyong kambal. Thank you very much. Ayan, Miguel Love, shout out to Charsin Floor. Kumusta ka na? Sabi ni Sir Rolando Nasin. Kiluka, oy. Istoryahin. Ulitin ko Ma'am Charsin Floor ha. Mega love shout out to Charsin Floor. Kumusta ka na? Sabi ni Sir Rolando Nasin. Istoryahin. Oy. Iigot ang lobot, magbudots-budots. Iigot ang lobot, magbudots-budots. O yun oh. Iigot ang lobot, magbudots-budots. Iigot ang lobot, magbudots-budots. Iigot ang lobot. Pagpuyo diha host. Ma'am Charleston Floor, kumusta ka na daw? Sabi ni Sir Orlando Nasin. Kagilok. Oy. Kiluka, oy. Gilukag yun. Ako na lang 2 hours bibit. Nilapas naman ko. Exact na lang ako nag 2 hours. 1 hour and 40 minutes naman. Eksakto na lang ako nag 1 hour and 1 hour and 30 minutes man to. Nilapas man. Ingon nimo in 5 minutes and andyan si Sir Rolando nahiya tayo pag ano kararating lang ni Sir Rolando, namimiss ka kaya niyan? Or namimiss ba or magkausap kayo kanina? Nagilok ba oy? Kiluka, oy. Lamiag, bibibet, dili, pagsaba, dira ba? Ayan, lamiag sound. So yan, Miguel Love, shoutout sa iyo, best Moana Iguana. Sayo. Na-inlove ako sa kapwa ko YouTuber, Yahoo! Ayan, nandito, bisita natin. Ayan. Sige, magsalita ka. Yun, magsalita ka, magpakita ka, magparamdam ka. Wow!
Hello. Pakita ko. Ayun oh. Ayun oh. Ay, gamit Ang shoutout gantang sa oh, lahat. nakita. Oh, asan si Clarice? Asan si Inday Clarice? Gusto kong makita si Inday Clarice. Asan? Ayun, ito. Oh. Asan si Inday Clarice? Uy. Ba't ka tumikig dyan? Tumikig. Ha? May tikig imong video. Tumikig. Pero kadungog Learning ako. ako. Di, madungog man ka. Madungog man ka. Imong video lang nitikig, nagnganga ka. Imong video diri, imong naong nitikig, nagnganga ka. Iigot ang lobot, magbudots-budots. Iigot ang lobot, magbudots-budots. Iigot ang lobot, magbudots-budots. Iigot ang lobot, magbudots-budots. In love sa kapwa YouTuber. Ganun ba yun Ninong Sis Daily Life? Hihihi. Charles and Floor, ba't di ka na gumalaw dyan? No. Yan na naman tayo eh. Nagtatago na naman eh. Gusto mo, batuhin kita ng kaldero dyan para lumabas ka dyan, Charles and Floor? Oy, Charles and Floor, magparamdam ka. O, pagalawin mo tong mic ko. Ay, my goodness. Ate Ses, nagkumustahan pa sila dito, Ate Ses. Hindi natin alam, nag-uusap sila ngayon sa Messenger, Ate Ses, di ba? Oh, yan to, nagtatago na naman sa karton si Charles and Floor, oh. My goodness, oy. Yung nasa likod ko, yung Angel de la Guardia ko. Yung Angel de la Guardia. Oh. Diyos ko, kaloka, Ate Ses, gapang ako. Di pa rin kami please ni Signal. Oo nga Ate Ses, nagkumustahan pa dito sa sa tawag doon sa live stream sa LS ko, tapos di natin alam, nag-uusap sila Ate Ses, naganuhan sila, tawa ng tawa sila ngayon eh. Di ba Ate Ses? Istoryahe. Kamao gini si Charles and Flor, si Rolando Nasin eh. Kita nagigila na ni Ate Ses.
Charles and Floor. Magparamdam ka na, Charles and Floor. Oh, huli ka na namin. Oh, huli ka na namin, Charles and Floor. Alam na namin na nag-uusap kayo ni Sir Rolando ngayon eh. No, di ba? Charles and Floor, asus, wag kang gaya-gaya. Uy, akyat ka na kasi may nag-aabang sa iyo. Ayi. Oh, kagilok ba? No? 5 times 5 minutes ka na host. Uy. Oo nga eh. Okay lang yan. Oh. Basta andyan kayo ng dalawa ni Sir Rolando sa baba. Pwede hindi ako mag-in hanggang bukas. Oh. Ganun ko kayo kamahal. Istoryahin. Uy. Giluka, uy. Ando na nauna si Sir Orlando nasin sa premiere mo, Charles and Floor. My goodness. Puti pa dito sa labas, malakas signal. Oh, sige na, akyat ka na, bibibet. Akyat ka na dito ulit. Oh, meron na tayong 10 minutes. Oh, mag-end na ako. Sige na, akyat na dito. Ikwat ang lubot, magbudos-budos. Ikwat ang lubot, magbudos-budos. Ikwat ang lubot, magbudos-budos. Ikwat ang lubot, magbudos-budos. Ikwat ang lubot. Ah, bibibet, ikaw ha? Nangyari. Uy, madilim dito. Uy, ay, maganda yan, madilim, oh.
Pag ikaw lang mag-isa, sa ano, natatakot ka sa dilim, pero pagkasama mo yung jowa mo, ang sarap kaya sa dilim. Di ba, bebe? Tama ako? Sir Rolando, di ba tama Sir Rolando? Pag ikaw lang mag-isa sa dilim, nakakatakot, pero pag kasama mo yung jowa mo, ay, napakasarap sa dilim. Oh, agree ka ba, ano? Agree ka ba, Sir Rolando? Diyos ko, walang masarap sa madilim. Ah? Oh, try mong pumunta sa dilim, ikaw lang mag-isa, di ba nakakatakot? Pero pagkasama mong jowa mo, ay, napakasarap sa dilim. Yung gusto mong sana walang dumaang sasakyan para hindi kayo malagyan ng liwanag. Di ba, Sir Rolando? Hindi kaya experience narinig ko lang kaya sa mga barkada ko. Istoryahin. Oh, narinig ko lang sa barkada ko, Lola Beto, ikaw talaga. Iikot ang lobot, magbudot-budot. Iikot ang lobot, magbudot-budot. Iikot ang lobot, magbudot-budot. Iikot ang lobot, magbudot-budot. Mindanao Mix Club. Ma'am Charsen, Flor, andun na ako sa kahit naka-LS ako, andun ako sa sa premiere mo. Huwag kang maniwala na napapalo. Walang palo-palo dito. Charsen Flor, maya na, oy, andito pa siya. Hindi, andun na si Sir Rolando, siya yung nasa una, oh. Tamsak dan, Charsen Flor. Siya yung pinakauna dun, oh. Ngayon Lulabet, 8 minutes. Oh, tamang-tama, 4 minutes. Mag-end na ako 4 minutes. Tapos ni Charles and Flor nandito, premiere in 8 minutes. Iikot ang lobot, magbudot-budot. Iikot ang lobot, magbudot-budot. Iikot ang lobot, magbudot-budot. Iikot ang lobot, magbudot-budot.
Club. Iigot ang lubot, magbudot-budot. Iigot ang lubot, magbudot-budot. Iigot ang lubot, magbudot-budot. Iigot ang lubot, magbudot-budot. Iigot ang lubot. Ayan guys, thank you sa pagbisita. Ayan guys, mag-end na ako guys. Thank you, thank you, thank you. BBB, Charles and Floor sa lahat. Nandyan, Ate Ces, Ana Loracho. Sa mga bumisita, thank you, thank you. Ayan guys, thank you very much. Bye-bye.